Opisyal lang nilabas ng CF Moto ang kanilang 2023 800 NK. Powered by the same KTM LC8 that powers the new 790 Duke, let's take a look at the incoming CF Moto Super Naked 800. Tuluyan na nga nakikilala ang CF Moto sa buong mundo at syempre pati rin sa Pilipinas, na halos maikumpara na rin sa mga Japanese motorcycle. The collaboration of technology between KTM and CF Moto will surely make statement in the market. May mga paunang reveal na ito last September 2022 ang NK C22 concept bike at this year nga ay official na itong ilalabas. In terms of specification, ay ginamitan ng 799cc KTM LC8C engine na katulad ng 790 Duke at 790 Adventure. Nakatono naman ito sa 99 horsepower at 9,000 RPM at 59.7 feet-pounds of torque at 8,000 RPM. Mas malakas ngunit little less torque than the Duke 790. Sa kadahilanang magkaiba ang design components kahit same sila ng engine. May kagaanan naman ito sa 185 kg kumpara sa Suzuki GSX 8S na may bigat na 200 kg. Mas may power pa ito kumpara sa 82 horsepower Suzuki. The KTM design engine sits in a steel tube frame with 57.7 inches wheelbase, naka-KYB suspension na fully adjustable, at merong twin piston J1 caliper and disc which is now part of Brembo. Nakita na natin sa NKC22 concept ang mga kumakalat na mukha ng motor na ito, kung saan ay walang nabago sa final production. May V-shape headlights na paniguradong unique at mangingibabaw kumpara sa karaniwang NK models. Nakadagdag forma rin ang V-shape winglet light with deflector sa itaas na bahagi ng kanyang headlight cowling at sa upper surface of front fender nito. Sa ibang detalye ay meron itong 3 riding modes, the rain, street, and sports sa kanyang ride-by-wire throttle. Meron itong TFT iPad looking dash na may multiple display mode. Sa ngayon, ang CF Moto ay hindi pa opisyal na nagpalabas ng pricing, pero ayon sa mga rumor ay it starts between 500,000 or more but not exceeding 600,000. A better looking KTM 790 but less expensive. Yan ang sabi ng karamihan. Ano naman sa palagay mo ang motor na ito, idol? Sulit ba or medyo may kamahalan? Comment mo naman ang sagot mo sa ibaba. Kung nagustuhan mo, idol, ang mga videong katulad nito ay pakiclick naman sana ang subscribe button bilang suporta sa ating maliit na channel. Salamat. And that's it. I am November Sherpa and this is Novi Moto.